JB Guitar, mag-love shout out. Ayan, busy si Ping. Busy ang ang host. Busy si Inday. SSCTV, Miguel shout out. Busy-busyhan. Ang dami kong work. Ay. May bisita. May bisita si Inday. Galing mo ano? Master. Kanina pa ako hindi makadot-dot sa cellphone, kaya mag-live na lang ako. Ayan, oh, gatas. Ay, laban pala. Ganito yan, laban. Laban. Tsaka, kaya ko ng milk. Ha? So, hindi ko ugasan na, ubos na? Maalin? Yung sarang spaghetti, pasta? Oo, ubos na lang. Mas masarap to eh. Nanalo ka? Sa? Kala ko Naghali man ako. Hindi man ako pinapansin. Hindi po na. Lumayas na ako. Naghali ako. Wala sila dyan. Hindi ako makadot-dot ba? Hindi ako makadot-dot. Ay, yung tubig? Lemon. Ano kung matapos, ati-ati pa nanduman. Tapos sabi, ubos ko sa mga tatay. Ako dasi. Putol mag-ano duman. Maghali ng cover. Buanaan. Mahali na sa ng cover. Dahil pa nga. Kasi nagtulong sa bibigan, matabis pa. Dahil ko makatabang sa ego. Ito nga papapalit ko yung bigas eh. Kasi ano ba? Ano ba yan? Hindi ko makita. Hindi ko makita. Bakit ganito ang kulay ng aking trabaho?
Hindi siya as in mabulo ba? What happened? Kailangan kasi nito halo-halo kasi ano siya, mamumuo yung laban tsaka may milk siya. Anong oras na ba? Ito ang masaklap nito, hindi ako makaano ba, kasi halo siya ng halo. Nadidinig niyo ba ako? Sabi ko, hindi man ako makasupport. Ayan, oh. Dami kong buto, oh. Yatay. Ano to, Jiris? Kailangan siyang halo siya ng halo kasi gatas. Pag hindi mo siya hinalo, mamumuo siya. Ayan. Kaya hindi makadugtod si Ping, hindi makapag-support. Thumbs up po, Manay. Salamat. Gomer, salamat. Ayan. Ay, ihi na ako ba? Ihi ako. Pasensya kayo guys. Ano lang yan, busy si Pinkan. Ay, kita ano man ito tayo. Okay. Naiihi man ako. Nandiyan ba si tatay sa sala? Mainit na eh. Ay, buabo man na sa ate. Bakit ako sisihin mo mali ko sa'yo? Haluin mo nga muna ito bago ka umpisa magsubo. Ihi lang ako saglit. Kahit na. Ano to, Jiris?
Hindi ko na makita yung ano bang. Parang ang pangit nito. Si Ate Mayra, nag-share na naman ng bagong post. Oh. Di ba na naman, 43K na naman ang views. Ganyan? 5 hours. Ah? Yung kahapon, 100 na mahigit eh. Wala na. Kain na to. Search mo si Ate Mayra. Anong kain na to? Hindi ko man nakikita mga tao. Ano ko nga? Hindi kasi ako makadudot eh. Kaya ako pala. Amy Boy, Ate Ping, salamat. Salamat sa support. Ayan. Wala na tuloy yan. Nag-ikot-ikot na. Punong-puno yan. Ano kaya yan? Mga ano kaya yan? Ano? Nakita na yung tatay yung ayos doon. Ang sabi. Ano yon? 6 lang? Hindi kaya sumabay si Abudi. Pag sumabay si Abudi, kulang yon kasi ano daw yung kapatid niya eh. Lalakas naman. Lalaki sa babae. Yung nag-iisang babae. Durog. Sino yun si Durog? Durog. Ano ba yun? Hindi ko mabasa. Halian sa ko. Durong. Durong, nagalang shout out. D-U-D-O-U. R-U. Or O-U-G. Benji. Ibang lahat yan. Sige, nanginit na tulis ka sa bagos LS ko. Sino tulit? Pinoy. Siyam Sindagabo, siya lang ang Pinoy. News vlog mo niya ako dito, sabi niya.
May bahala ka mas buhay mo dyan. Saan? Umakyat? Hindi. Sa LS ko nga ni. Sino ba nag-LS ngayon? Nag-LS ako. Kumatinig lang, busy ako. Ano? Kung daw-tao, 21, wala akong mapapagod dyan. Sino? Minse. Kaya ang commitment nito. Ah, si Insen nag-live. Hmm. Ah, Hmm. saan? Hindi ko nakita. Tinok ni Rayo ni Gio, 22 na. Oh? Isa na, RBD. Ewan ko. Ano? Sila lahat? Ayun o. Ilang oras na? Si Idol Sipa. Hindi ko man nakita. Aba na ba na? Sarang oras na siya. Oras. Ayun si Rodin no, may pagkamang. Kasbang nga, iyas ko yung si Rodin may pagkamang na. Na, Kundi ko pa sinabihan, ilis ni ate. isa lang kasi cellphone niya. Pag naka-ano siya sa isang ano, hindi na siya ano ba? Hello guys. Hayaan mo na siya. Ano lang. Ganyan lang. Hindi man ako makasupport pa na ano. Hintayin ko man sila matapos hanggang mamaya yan. 5 hours. Hindi wala, hindi man makaakyat. Maaga. Pilit na ng kamay ko. Hindi man kasi makadudod. Kaya ayan. Nagtingin ako kanina, wala man akong nakita naka-live. Sabi ko, open ko pa yung cellphone ko. Nag-live ako sa Facebook. Walang tao. For million in the house. Salamat guys. Salamat sa mga tumusok. Diba, syempre yung mga nag-view, ano na din yan. Pagkano punuin mo yung ano na yan, ano ako ng kape. Sino yan? Walang ano? Ate Bioli. Yan, nag-donate mo. Ate Bioli, salamat po. Busy po. Busy si host. Ayan. Salamat Ate Bioli. Ate Bioli, salamat sa patusok. Tawag ako. Paano magbukli yung bilis natin ng soft drinks? Kasobrahan ba? Huwag ka sa lata. That's why hindi pa ka makagawa. Sino kasama sa taas ni MC? Tigpasakat nga ito. Walang umakyat? Sabi niya siguro, mga diputan na to, pag ako umaakyat, kayo ayaw yung sa akin umakyat. Kaya nga ni kas bagay kahirap. Nagtulog na daw siya. 4 to 3 aga na. Bakit? Support sa ko.
Ngirit ko sa ngirit. Sabi ko, Saya, sis, alam mo ba? Sabi niya sa akin, hindi pa, bakit? Quarter to 3 na dito sa Uy, may Indonesia. nagpaano sino to? Sabi niya, quarter to 3 na dito sa Indonesia. Ate Beauty, salamat po sa blessing. Salamat. Busy shipping. Sabi ko hindi ako makapag-soup, kaya ako na lang ako mag-LS. Hayaan ko lang siyang nakaganyan. Salamat, ate. Sabi niya, Bigula na. Alam mo ba na, ano? Saya? Ate Beauty. Beauty. Pinupuntahan ko siya. Dito, sa Indonesia. Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, bakit ka kasi nag-stay sa akin? Matulog ka na. Kailangan mo yung para wala tong copyright bang. Sabi ko, bakit kasi nag-stay ka sa akin? Matulog ka na. Nitawa siya eh. Ay, Ate Beauty, may Grand LS po pala ako next week, Sabado, 14. Ano, kung hindi kayo busy, punta po kayo. Ano siya, 3 o'clock Pilipinas time. Ano pa yung net? Nandun sila lahat. Kaya pala walang tao. Ilan na? Ilan na tayo? 25. Tingin. Oo nga ni. Okay lang. Mahirig dyan na sila. Magagawalan siya. Kaya ko lang pati siya dyan. Hindi ko makita yung pagkinabi. Tignan ko. Sige po, sige po. Ate Violi, salamat. Salamat po sa pagkulay, ate. Hindi ako makadot-dot, hindi kasi pwedeng anuhin to na hindi haluin kasi mamumuo yung yung gatas sa kalaban. Kunin mo nga yan, Per. Mag-ano ako ng kape. Sabay. Si Iris, salamat sa paharang. Para di madap ito may tugtog. Sige lang mo. Salamat ate. Bye. Sabi ko mag-ano ako ng premiere. Hindi na ako nakapag-ano ng premiere. Diba? Hindi na. Sabi ko.
Ito. No. Ano, pagka halimbawa nakaano ka na dyan, maiwan ko sa lata. Parang ano kasi, kakain eh. Maglagay ng mga ano, tapos na ganyan. Hindi ko kaya mapilog ganyang kain eh. Sa sarap-sarap ka na sa kain eh. Nabubutom na nga din ako. Ano pala mo? Dati. Ang pala ko tawag eh. Binigyan ko sa putubak. Dahil naman ibigay lahat yun. Ah. No. Karunas, salamat. Sisin, salamat. Hala, te. Kuhulog mo na sa challenge sa taas, te. Bago kumakon. Te. Guys, bisi-bisihan si host. Ayan. Ano lang, hindi ako makapag-support. Sabi ko hindi ako makadot-dot. Sabi ko mag-live pa ako ba.
Magdikitan kayo dyan, guys. Kasi si amo, kaya ako pa, bisihan. Kain sila ng hapunan. Kwentuhan muna kayo dyan, guys. Busy si Pink. Family in the house. Salamat, guys.
Si Sinor, si Tintin. Salamat. Sis Dara, mega love shout out. Salamat. Ano lang si Pinkay ba? Ano lang, yung mag-ano lang kasi busy. Hindi makapag-support. Mag-ano na hindi ako makadot-dot. Mag-ano na lang ako. Nag-ganyan na lang ba? May bisita kasi amo ko ba, kaya bisibisihan ako today. $5 million in the house. Salamat guys. Salamat sa mga patusok nyo. May lakas ba boses ko dyan? Si Iris, salamat sa ano mo dyan. Sa ano mo ba? Patamay. Dito lang sis, nagtutupi. Salamat sis Koy. Sabi ko hindi ako makadot-dot, hindi ako makapag-support. Sabi ko mag-ano na nga lang ako, i-open ko na lang yung ano ko ba, cellphone.
Salamat guys sa patambay nyo guys. Karunas, thank you. Ano tayo ng coffee? Tawa. Sino ba yun? Bunso, ganda channel. Thank you, thank you. Bunso channel. Salamat po sa pagpunta. Ano? O, yung isa. Oh, yes. O, lagay mo to. Ay, ay. Ito, tamar. Nandun na yung, ayun yung isang tamar, oh. Diba? Bigyan na. May kahuli ka pala, no? Oh. Kahuli mo pala? Iya. Okay na naman ka mo? Buwanaan.
Si Sir Roger, busy man. Si Pinkay, busy. May bisita, nagluluto ako ng giris. Giatay. Mainit yan sa pinaka. Ba, itin mo tulog ba? Ah! Pareha tayo, host. Ipunin natin trabaho. Nag-ano, yung may bisita ba? May bisita din guys, Sis Rogin. Bisita kami. Sabi ko, hindi man ako makapag-support, hindi ako makadut-dut ba? Nag-live sana ako sa sa FB. Wala man tao. Sabi ko, ilagay ko na nga lang to sa Lagay ko na nga lang to sa YouTube ba? Hayaan ko lang ka kung nakabala yung cellphone ko dyan. Shout out, Dara. May pa-banner pa.
Mag-ano na tayo ng panggisa ng kanin. Diyan ka muna, chan. Di pa ako nakagawa ng salata. Ha? Ako hindi ko alam kung saan ako nakakunik eh. Kung gumagana ba yung net ko. Kanina pa pawala-wala ba? Marami kayong bisita, Sis Rogin. Ano lang kaya anong gamitin ko yung puti? Hindi, itanong mo kita tayo kung saan. Parang hindi man puti itong diris ko, giyatay.
Idol C, pagganda naman ng ano mo, ganda ng banner. Heart, heart, heart. Salamat sa pa-heart, heart, heart. Busy man ako, busy. Biglang ping, biglang shoutout ping. Tama ba? Ha? Ano pa? You cook here? The only, ano ba ba? Only, yeah, only meat. Tama.
when you come هذا الرايز ها make don't take all the water. Yeah. Just keep water, little bit water. Yeah. The top. Because we took all the water, the meat was strong. Ah. Okay. You understand? Just keep the water inside. Mm-mm. To keep the water, to keep the Yeah. soft. So, When you finish the water, the meat strong. strong. Okay. Let's finish one at That's it, Papa. هذا الكبسة فيه كوسة؟ May pusa. لا هذه فيه كوسة ولا كبسة؟ Ang pangit man itong, tragis man na ito. Oh. Ha? Ang sabi niya, yung karne, huwag ko daw anuhan ng tubig. Nahiling ka, tatay? Nahiling nga. Tapos, yung pa oh. Bahala siya dyan na yun. Tinignan niya man. Lumaray niya ng Sir F. Dito nga siya nakatayo eh. Sabi niya, luto na. Sabi ko, hindi pa man. Buwan na. Anong oras na parang ano? Nandun na yung kape sa ano, labas? Mabuk nga niya. Ano daw? Maputo niya pa das mga tugang niya ako inside, outside. Did you understand? Sabi niya. Kasi nakatulong naman ni Kumapot. Tapos sabi mo, alas 6, baka manggot na naman kita. Sabi niya kasi alas 6 kape, oh. Di at least kape, tapos na, naka-ready na. Bahala na siya kung saan niya gustong i-ano ba. Silip man siya dyan, nakita na tuloy siya sa live ko ba. Nabuan man sa dati. Ang pangit ng ano, bakit ganyan? Huwag ka na magtrabaho, waiting na lang. Green. si Linday pa naka-uniform. Parang ano mo itong ating nilulot. Ano man yung gamit niya? Ano man yan? Ninja. Ay. Ay, naku, nagtungod na ano. Tigkargan ka na yan, di pwede. Sino? Ako? Na pag itong pagsaling arakan, ay ko nagtungod. Hindi ko maintindihan yung ano, hindi ko maintindihan kung nanalo ba kami doon. Nanalo ba kami? Ano na, nagtay? Buar na ah. Ba't hindi siya nag-reply? Hindi ko, te. Walang biniling soft drinks?
kapatid niya lang kasi ang bisita eh. Si Johnny, ang sa'yo si Johnny ba? Oh. Yun, hindi. Wala man, hindi pa man napunta sa akin. Ha? Kaya nga nakaano lang sila, nakatambay lang. Parang hindi gumagana yung ano ko, internet ko. Gumagana ba internet mo? Sabi ni tatay, siguro, ang dami man cellphone ni Jamila. Anong oras na? Ano ako ng kanin magsasalang 7. Abo, wag na kayo magtrabaho, abo ba? May bisita kami kaya sabi ko, tambay ko lang yung cellphone ko dyan ba. May bisita kami, abo. Giatay. Gawa ko sa lata. Hindi. Wala siyang time. Hindi pwedeng itigil to, abo, kasi kakain sila eh. Pangit yung gagamit ka tapos hindi mo, kung hindi mo tuloy alam kung ilan talaga ang nandun ba.
Damihan mo, sili. Ano to sa lata? To sa lata. Baka alas 7, kakain sila kakain sila 8:30 yata, alas 8. Kaya, ano yun, sabi niya sa atin kanina. Kaya talaga magkano natin.
oras na? 6:30. Tamsak 18 weeks. Magalab shout out. Busy si Ping. May ano na naman si Ping, may bisita. Kuya Wings, ano na? Real pa din po. Put na sa team. Giyatay ni si Rogen. Wait. Yeah. Tuloy. Di ko makita. Huwag kayo. Malakas talaga. Giatay kayo ba? Malakas talaga. Giatay kayo ba? Nahihilo na ako. Punta ako nagkakalaan. Nahihilo na ako. Punta ako nagkakalaan. Ano ba? Lahat ng cover eh. Ha? Parang kulang ang ano. Ha? Wow. Nag-ikot-ikot tuloy. Hindi ko tuloy makita ba? Anong klaseng asin, bro?
O, mahina internet. Mahina internet dito sa bahay, tas yung internet ko, mahina din ngayon, hindi ko alam. Sabi ko, i-open ko lang yung cellphone ko, hayaan ko lang yan dyan, kasi nga, hindi man ako makapag-live mamaya sa taas. Kasi may bisita, dito kami sa baba ba. Anong oras na? Maya-maya konti, mag-ano ako ba, saing na ako kasi andyan na yung mga kapatid ng amo ko. Maganda nga iyan, mahina ang net niya para di niya mabasa. Buwang nga talaga abo. Ayaw makisama ng net namin dito sa baba. Kakainis ang internet ko. Mag-ano tayo ng gulay. Good night si Sidara. Salamat sa pag-ano mo sa akin. Support. Tamar? Mag-umpisa na tayo.
Tapos na kayo ng usap ng BF mo, Dara. Buwag ka talaga, Abo. Pati ba naman yun, alam mo? Ha? Kami ang tunay na Marites host. Magmarites nga kayo. Magmarites na kayo. Daming mantika. Daming taba ng camel. $6 million in the house. Salamat guys. Salamat sa tambayan nyo dyan.
Busy talaga si Ping, promise. Over. Mantika, tanggalin ko yung mantika pa, guys. Ngawit ang braso ko ba?
Parang ano, hindi ko makuha yung ano, yung timpla ba? Timpla. Nahihilo na ako guys na nagugutom. Parang kunti ang tubig. Tubig. Ano yung aking na oras na. Yung takip ko kasi dapat ko ba, maluto ka lang dyan, host. Hirap pagsabayan ng ano, no, yung white at saka yung trabaho, di ba? O, di ba? O, di ba? Ano pa ba yung kulang ko dito?
ang dami ko pa, pagkatapos ko magluto, ang dami ko pa ligpitin. Oh, ganyan. Pinamili. Hirap magtrabaho. Uy, ano na naman nangyari dito? Hindi ko na makita yung mga pinagsasabi niyo dyan ba? Sa ating mega love shout out. Thanks for coming. Solo flight si Rogin, solo flight. Hirap ng kusinera, no? Sa atin, sobrang busy ni host. So much busy. Cooking. $5 million in the house. Salamat, guys. Salamat sa super shipping. Ayan. Pasensya na kayo, guys. Busy-busy ang shipping, guys. Guys, paano naman, guys, Kisati? Nag-ano siya? Nagbaba siya ng bahay. Guys, paano naman, guys, Kisati? 88 Glow Vlog. Thanks for coming. Salamat si Sikoy. Cooking time si host.
Hindi ko na nakita yung ano ba. Ate Mayward, biglang shout out. Salamat ate. Ano ako ba? Busy-busyhan. Busy-busyhan si host. Parang kulang ang aking water. Giyatay. Pindan guys, sa gustong dumikit. Go to channel na lang bago bahay ko. May ayuda sa bahay. Ayun guys. Paano naman guys kay ano guys? Kay 88 vlog. Ayan. Dikit-dikit kayo niyan guys. Sige na guys. Dikit-dikit kayo. Naka ano kasi si Ping eh. Medyo busy-busyhan si Ping. 8 million in the house. Salamat guys. Ano kayo guys? Dikit-dikit na lang kayo guys. Pasensya na. Medyo busy ang inyong host. May ano kasi kami guys. May ano bisita. Parang ano yung tubig ko sis ano? Rogin, kulang. Puro kulang na lang sa tubig. Ako wala na din tubig. Go to channel kayo guys. Kaya ano, kay 88 vlog. 88. Oo nga. 88 vlog. Ayan guys. Pasuyo naman guys. Sagan nakapin guys. Pasuyo. Hindi ko na malaman kung alin ang kutsara ko.
Parang kulang ang tubig ko talaga. Promise. Saan ka sa Bicol ho? Saan ako, sisi? Sa partido. Lagpas ng Naga. Alam mo yung Karamuan? Yung bandang Tigaon, ganyan, Karamuan. Doon ako, sa Lagunoy, partido. Bicol ka rin? Saan ka sa Bicol, sisi? Lagyan ko ng butter. $6 million in the house. Salamat, guys. Dan sa'yo. 88 vlog. Salamat, Wings. Dalaw kayo sa LS ko, may ayuda WH at iba pa. Kailan? Uy, taga Bicol ka din pala. Si Wings Bicolano din yan, si Wings ba? Saan ka sa Bicol, sisi? Anong oras na ba? Natuto yung giris ko eh. Daragdagan ko ng tubig kasi 1 hour pa bago sila kumain. Di baling ako yung matuyo, wag lang yung luto.
Ibaba mo sisi yung ano mo ba, yung LS mo, para maanohan nila matamsakan. Para makaano sila. Nangalay na yung braso ko lukay ube. Salamat sa inyo lahat, guys. Ayan. Hirap na may bisita, di ba? Yung ating salata. Kabsa kasi yung niluto ko, kabsa. Kaya ganyan ang ating salata. Nakakapagod mag-ano ng jiris si Rogin. Halo ng halo. Masakit ang aking braso na. Brazo. It blue vlog. Kailan ang iyong LS? Kailan ang iyong LS?
Pagod na ba ako, guys? Ay. Nangangati ilong ko. Mag-ano na ako ba? Mag-urong. Ano na ako ng ano? Magbawas-bawas na ng ligpitin. Work kasi Sir Jin. Ang dami ko pang work. Si Lucy, may dila shoutout. Salamat nandiyan ka pala. Sorry naman. Hindi ko napat. Magbawas ako ng ano.
Ilang oras na ba? Sakto ko lang ng 3. Mag-ano na ako. Salamat sa mga nagtambay, guys. Ayan. Ay. Cecilia, anong luto? Kabsa. Tsaka nagjiris ako kasi dito kakain yung kapatid mga amo ko ba. Bisi-bisihan. Kaya sabi ko, iharap ko na lang yung cellphone ko sa ano ko ba. Ang kati ng ilong ko. Grabe lagi luto. Ikaw, tapos ka na work? Ha, sis Leia? Patamsak. Guys, patamsak daw, guys. Sana ba yun? Guys, yung nandyan papatamsak naman. Ano to, sis? Ano? Punta nga ako. Uy, dami man. Ayan, di ko i-skip yung ads mo, sisi, ha. Ayan. Hayaan ko lang siya dyan. Matapos. Ano yung premiere? Haba ng ads. Pati ng ilong ko. Ang ganda sa yan. Mall ba yan?
Ang ano talaga ng ilong ko ba? Saan yan, Sisi? Ayan, oh. Pinapanood ko. Wala ako ng ano nito. So, mag-ano tayo ng butterfly. Butterfly. Ang ganda naman yun. Hindi na ako nakapag-premiere ha. Hindi ko na naaano yung mga ano ko ba video. Ang sakit ng ilong ko, Makati. Parang ano? Ba man ang panglasa ko ba? Ayan, tapos na si Celia.
Ano, kuntintan ni Mano. Guys, pa-end na ako guys ha. Ano ba to? Ano mo ba to? Main. Kuntintan ni Manu, mega love shout out. Thanks for coming. May moderator ka na po. Dikitan kita. Hindi pa ako dikit sa'yo. Yun o. Punta ako sa bahay mo. Uy, ang lalaki ng ano mo ah. Guys, salamat sa inyo. Mag-ano na lang. Mag-ano pa ba? Nagpakita pa ba? Ilang minuto na lang. 11 minutes. Cecilia, tapos na ako sa ano mo. Tapos na ako sa video mo. Ano na lang to? Kuntan. Ano na ako sa'yo, Dan? Nakadikit na ako sa'yo. Ano na lang? 12 minutes na lang, guys. Twelve minutes. Itinago ko kasi yung anak ay nagpunta eh. Nakikita yung mukha niya dyan.
Salamat si Celia. Paano na din ako si Celia, pa-end na ako. 7 minutes na lang. Mag-aano na ako magsiserve. Kasama ka nga pero ano. Unahin mo yung plato doon. Kain na tayo guys. Salamat sa inyo lahat.
ako. Maglet! Ano? Ilagay na daw ba? Ayun. Asa sila? Ito na gusto na eh. Baka gusto niyang isang mag-ano ka. Ako. Kaya nga. Sabi kayo sa kanya, dilahain na. Hindi ilaag. Prepare pa. Parang ka namang ginaw na ano. Iyo nga, Patayin, patayin. Eh, kasi nga, nakaupo ka lang doon. Patayin mo yun. Ay, malipot dumaan sa tiktukawan ko. Buti sila, ano lang. Kayo rin mga to. Ay, kayo din mo. Dito ko sa kabila kaya. Dahil mo ako din tuod. Tama na. Masarap. Masarap. Patayin mo nga yung maingay. Ang maingay talaga, te. La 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 la. Oh. Ano mo na? Ano na ba? Ilang, ano na ba? Tubig.
man ang kanin. Hindi. Ay, ang ano. Para mapa ako na so ano. Hindi, lagay ko na pa. Oo. Parang matigas man ang karne. Ay, nako. Diyos ko, Lord. Mag-ano nga ako saglit. Ano? Lagay ka ng laban. Tapos na. Ayan, na nga. Tapos ko muna ko sa mga kanan. No? Baka mamaya maano ka naman yung hulto ang brain niya. Love you all, guys. Salamat.